Kalahating kutsarang asin. Tapos lagyan din po natin ng 1/4 na paminta. So ito, haluin po natin. Leave lang po natin ng mga 1 to 2 minutes. Ngayon po ay sampot sa natin. Lagyan po natin ng luya para hindi malansa yung ano. Sunod naman ko ay ang kamatis. Ilulong po natin ang sangkot sa natin. Oyster sauce. Pwede pong dagdagan ng oyster sauce. Ayon sa gusto nyo. Gusto nyo dagdagan pa pwede nyo. Ngayon po ay lalagyan natin ng tubig.
Dagdagan po natin ng konti ulit paminta. Takpan po natin. After 2 minutes, pwede na po yung kainin. Ready to serve.